Magandang araw sa ating lahat, sa lahat ng kaguruan at mga kaibigan. Ngayon naman ay aking ituturo kung paano gumawa ng crossword puzzle at word search sa madaling paraan. Ang mga ito ay napakalaking tulong sa ating pagtuturo. Tara, samahan niyo ako. Ang una nating step ay pumunta tayo sa puzzlemaker.biz para may download ang installer nito. Mamili tayo kung ito ay crossword puzzle o word search. Piliin natin ang crossword puzzle. At atin itong i-click ang download now. Ayan, i-click natin ang keep. Ayan, nagda-download na siya. Pagkatapos ma-download, ay atin itong i-double click para ma-install natin. Ayan, i-click natin ang run. I-click na ang next, i-click ang finish. Ayan, mayroon na tayong crossword puzzle maker. Pwede na natin gamitin gamit ang ating mga naihandang mga activities para sa crossword puzzle. Ayan, dapat mayroon na tayong naihandang activities nang sa ganon ay mai-copy and paste na lang natin. I-copy din natin ang mga hint. Ayan. So, napakadali lang gumawa ng crossword puzzle. Ayan. I-copy lang natin hanggang sa matapos ito. Ayan. Check natin. Yan. I-click natin ang generate hanggat makuha mo ang gusto mong ayos ng crossword puzzle mo. Pag nakuha mo na o pag okay na, i-save mo na siya. Save as image. At pwede mo na rin siyang i-print. Ating hanapin kung saan natin siya i-save. Ayan. Ayan na ang ating crossword puzzle. Ngayon naman, punta ulit tayo sa puzzle.biz para i-download naman ang word search. Parehas din na proseso ang ating gagawin sa pag-i-install ng word search maker. Hintayin natin itong ma-download at atin itong i-install. Double click para ito ay mai-install. Click next, next, then finish. Ayan, meron na tayong word search. Parang parehas lang sila, ngunit itong word search wala siyang hint. Ayan, pwede na tayong mag-copy ng salita at i-paste natin doon sa word search.
Ayan, meron na tayong nagawang word search. Maraming salamat sa panonood mga kaguro at mga kaibigan. Sana itong simplong tutorial na ito ay makakatulong sa ating paggawa ng ating mga kagamitan sa ating pagtuturo. Hanggang sa muli, maraming salamat po.